Magandang hapon po. Magandang hapon po sa inyo lahat. Pangalawang session po natin sa araw na ito. And this is actually the third day of the 3-day Control Biz Reboot Now Series 3. Nahatid pa rin po sa inyo ng Department of Trade and Industry, particularly po ng ating pong e-commerce office. Mga kaibigan, pinapasalamatan lang po natin lahat po ng mga nanonood sa buong bansa. As of this morning po, ang data na nakuha po natin sa mga nanonood po ng Facebook Live for day 1 and day 2, umabot na po tayo ng more than 55,000 views. And for Zoom, day 1 and day 2, okay, there were already a total of registered participants of 4,217 and unique Zoom views na 1,937. And nakita rin po natin, fully subscribed na po yung ating Zoom para sa mga sessions natin ngayong araw, and we're really very happy na ang dami-dami po sa inyo ang talagang interesadong matutunan or malaman kung ano po yung mga programa natin na hatid po dito sa ating Reboot Now or Control Biz Reboot Now. Let me just take this opportunity of greeting ang ating pong Director General ng Intellectual Property Office, si Director General Attorney Roel Barba. Thank you for joining us. And happy birthday po to our very good friend from Regional Director of DTI Cordillera Administrative Region, RD Mirna Pablo. Kumusta po kayo dyan sa Cordillera? Pinapanood po namin yung mga pinapadala nyo mensahe dito, and we have a lot of MSMEs and not only DTI MSMEs, large companies monitoring our Facebook Live and even our Zoom program. Ngayong hapon po, very interesting, dahil we've been talking about selling platform, we've been talking, and we have actually allowed yung mga partners natin to also introduce their respective companies. Pero ngayong hapon, napaka-interesting po dahil ang pag-uusapan po naman natin ay tungkol sa mga bayaran. Sabi nga, di ba, parang kung ang dati-dati, tayo ay napupunta doon sa, alam mo yon, nagbabayad tayo ng mga produkto o services na kinukuha natin sa mga MSMEs or who are the service provider in cash. And nakita naman natin ang daming disadvantage, di ba? Hindi natin banggitin yon. But dito nitong nakaraang, itong nagkaroon tayo ng pandemic where hindi tayo nakakalabas ng bahay, we've seen the importance, the relevance, at saka yung significance ng paggamit po ng e-payment. Okay? So, ito, ngayong hapon kasama natin yung pong ating mga enablers, yung ating mga partners na nanggagaling sa mga e-payment platforms para po i-explain sa inyo, lalo na alam natin mga MSMEs ngayon, maraming gustong itanong, i-reserve na po ninyo yung mga katanungan dahil we will all acknowledge and read as much as possible all your questions. Pero kung hindi po natin masagot, we have all the bodies of our guests this afternoon who will also be answering directly dun sa Facebook account po ng DTI e-commerce at pati na rin po dito po sa Zoom Q&A. At isa pa, very interesting po dahil hindi lamang po yung ating mga e-payment platforms officials ang nandito, but we will also have an official from the Bangko Sentral ng Pilipinas, Central Bank, who will be telling us more about, yung functions nila being the regulatory body for financing and all that dito po sa Pilipinas. So yan po, alam ko po marami sa inyo nag-aabang na. So at this point, papakilala lang po namin isa-isa, but we will give each one a time later, Kasi humingi po kami sa kanila ng mga deck nila kung paano nila gustong introduce yung kanilang sarili. So, introduce po muna namin sila ng picture lang po muna, and then later on, we will ask each one to say something and just greet our viewers. So, we'd like to start off with the Managing Director for FinTech subsector of, ang title pala nating lumalabas is Moving Away from the Old and Cashing In with the New Modern Money Management through Online Payment. Yun po yung pag-uusapan natin ngayon. And ayan po, ang ating po mga bisita ngayong hapon, if you just roll the slides please. Okay. Galing po sa Central Bank of the Philippines, Managing Director for FinTech, we have Vicente de Villa III. Okay? Lumabas na ba siya? Ayan siya, Judith. Okay. May tumawa, Picture niyo yan, sir. Kinuha namin. Actually, may mga quotable sila. And this time, coming from Union Bank, ang Vice President po, please welcome po, JP Suliman. Okay, may mga nakuha rin tayong quotes from them.
Okay, JP will be joining us in a while. Okay, we'll see him in the flesh, sabi nga. And from GCash, VP Sales Head for Offline Payments, ating pong kasama si Justin Yap. Okay, and this time from GrabPay, Country Head, GrabPay Philippines, Johnny Bates. Okay. Akala ko si James Reed, ano? Asik Jean, akala ko talaga siya si James Reed. Pero I was informed early on that he's not a Filipino and I don't know if he can understand Filipino. So there will be times that we'll be talking in straight English, but I hope yung ating MSMEs can also pick up, ano? Kasi we will really try as much as possible to laymanize all the things that we will be discussing here. And for Paymaya, the head of business for QR ecosystems, ito po si Raymond Villanueva. Okay? Kasama rin po natin, ano, gusto ko lang din banggitin kasi nandito na lang din sila, nasa yung pong body natin, nasa back end, ano, back end natin, mga bodies po. Itong mga bodies, sila po yung mga sasagot doon sa mga questions ninyo para by the time that we're done with the program this afternoon, yung po mga katanungan na nanggagaling po doon sa ating mga kababayan who are watching nationwide. Sana po yung mga katanungan nyo are all related to the questions or to the topic that we're discussing this afternoon para po masagot nila, no? So we just would like to acknowledge ang staff po ni VIT3, yung pong ating managing director from Central Bank. Nandito po si Jay Dezon. And from Union Bank, Buddy, Ira May Guerrero, and Franco Espino. From GCash, we have Iris Lin and Aliana Marbella. From GrabPay, hello Crazy Pasigan. And from Paymaya, we have 4, Martin Mauhay, Ira Sepida, Paul Betya, and John Paulo Goco. Okay, so sige, tingnan muna natin sila. We would like to, siguro this is also our chance of, you know, testing their mic na rin, although we did that early on, just to greet all of you para makita natin and matandaan natin yung mga faces nila and even the voices. May we hear from you? The Managing Director of Central Bank, MD VIT3. Pag-hello lang tayo para matandaan niya. Hello, sir. Hello, magandang hapon sa inyong lahat. Great to be here. Yung mic. For this opportunity. Okay po. Sige, naka-off lang yung cam niya. Makikita natin siya maya because he will be... Yes, yan po. Hello, sir. Malayo ba sa picture? Kaya ako natawa na medyo iba na yata yung picture ko eh. Yes, okay. Sige po, pa-turn on na lang po yung microphone and your cam from Union Bank. Hello, JP. JP Suliman, the Vice President of Union Bank. Hello, JP. Hi, magandang hapon po. Sorry po, ayaw mag-start to aking camera. Okay, sige. May time pa tayo to test that. Yes. Yan, ayan. Magandang hapon po sa lahat ng mga viewers natin. Maraming salamat po for joining us. Yes, thank you. GCash, Justin Yap. Hello, Justin. Yan, hello po. Viewer. Hello, Justin. Hello po sa mga viewers. Magandang hapon. Okay. So na-test na natin. Basta tandaan po ninyo yung mga representatives natin from GCash, from Paymaya, Union Bank, and this time from GrabPay pala. And this time from Paymaya, Raymond Villanueva. Hello, sir. Hello, Raymond Villanueva. Good afternoon. Ako, very honored at ako'y natutuwa na makasama kayo. So hello viewers. Sana safe kayo at sana safe din kayo dahil kakadaan lang ng bagyo. So hopefully everyone is safe. So very happy to be here. Yes. And finally from GrabPay, Johnny Bates. Good afternoon. Hello. Hi, good afternoon everyone. Very happy to be here. Okay. So we'll have start screen sharing. Okay. Anyway, yun po yung ating mga bumubuo po ng mga panelists natin this afternoon. So I think we'll really have very good discussion this afternoon. But just to set the mode, pakinggan na po muna natin yung presentation na gagawin ng ating pong regulatory body from the Central Bank of the Philippines. Tinatawag po natin ulit si V3 or MD V3. Vicente De Villa III or Managing Director of Central Bank. Yes, sir. All right, good afternoon. Maraming salamat, Nelly.
Actually, before I start, I want to say hello to everyone, and I hope everyone's healthy and secure, you know. And also maraming salamat sa DTI sa ginagawa itong mga programang ganito. Kasi ito yung mga programang nakakatulong sa ating mga kamamayan for them to be more aware in terms of being more digitally literate, para alam nila na merong mga ganito mga programa, mga online payment na kailangan natin ay ipaalam sa madaming tao. You know, particularly those that are not yet using it. Siguro just to put some kind of perspective before I start, I will show you some statistics para lang makita nyo how digital we are. Digital we are in the sense that pwede na tayo, marami tayong penetration na nangyayari, maraming gumagamit ng internet. Kaya this is a good way to capitalize on using digital means for payment. As you can see, dito lang, I'll just mention some statistics. You know, the average time people spend, at least the adult would be around 3.5 to close to 4 hours in social media. Pag in-include yung buong internet, the statistics, hindi ko lang napakita dito, internet use would be around 9 hours. So there's mataas yung internet penetration. Pati na rin yung pagkagamit ng mga smartphones, yung mobile penetration, pati na rin yung mga tao, adults that are doing transactions. You know, statistics would show that 9 out of 10 adults have payment transactions. And there's a lot of room for them to convert their cash payments and start using digital platforms. Particularly since nakikita niyo yung statistics, maraming gumagamit ng internet, maraming gumagamit ng smartphones, maraming social media penetration. Kaya sanay yung mga tao gumamit ng internet at saka mobile. Makikita rin natin yan pag umurong tayo dito sa susunod na statistics, papakita natin because gumawa ng study with the Better Than Cash Alliance, it's an arm of the United Nations. Lumalabas that noong 2013, only 1% of the total payments are digital. And pag tinignan dun sa value, only 8% of the value of the total value would be in that digital form. So there is a lot of room that we saw when we updated yung study to 2018. Actually, we did it 2019 using 2018 data. Lumalabas yung digital transaction, umakyat to 10% in terms of value, in terms of volume. Pagkatapos in terms of value, umakyat into 20%. So nandun yung momentum. Nandun yung momentum na maraming taong gumagamit ng digital platforms and digital payments. Nakikita rin naman natin yan dito sa ating industry na yun. In terms of ano yung kabaguhan dati at saka ano na nangyayari na yun. Kaya marami na gumagamit ng technology when they actually do their day-to-day transactions. Naalala nyo ba yung panahon nung prepaid cards pa, yung prepaid cards na karton pa na scratch nyo para magka-prepaid load. And na yun, i-click na lang yung phone number, may load ka na. And at the same time, ewan ko kung marami rin sa'yo. Ako, matagal na akong hindi nakapasok sa branch. Matagal na akong hindi pumipila. Tapos panay gamit ko na ng mobile payment. Tapos napakadali. All you need to know, all you need to have is an account with either a bank or another electronic money issuer to be able to transfer funds from one account to another. Hindi mo na kailangan pumila. Lalo na yun dito sa ating crisis na COVID na nararanasan, para magbayad, hindi na natin kailangan lumabas. Lalo na yan pag nagta-transfer ng funds from one account to another. Lalo yung remittance, hindi na rin kailangan yan. Lahat nagagawa na sa telepono lang. Basta ba may bank account ka at saka yung bank account mo naka-register doon sa banko nyo na pwede siyang panggamit ng internet banking or mobile banking. Yung mga mobile banking naman, may mga mobile apps na pwede nyo i-download para ma-install dun sa telepono nyo to facilitate yung mobile transfer. Napakadali na yan eh. You know, like, naranasan ko nung itong COVID, mabuti naman na itong plataforma natin matagal nang in place.
Kaya marami nang nakaka-transact ng digital payments. Biro mo, isipin natin kung let's say tinamaan tayo ng COVID na yun at wala pa tong lahat, wala pa tong plataformang ganito. Mabuti yung regulatory framework nandun na. Kung hindi, kung wala pa to, ngayon pa lang tayo nag-digital payments. Paano itong mga businesses? Paano kayo makakuha ng mga bayarin na yun? Diba? There are other things also that I want to highlight on na napadali yung buhay rin natin. Kasi diba, sabi ko kanina, para maka-transfer ng funds electronically or digitally from one account to another, kailangan meron kang bank account. Na yun, yung pagbubukas ng bank account, pwede mo na rin gawin sa bahay. Pwede mo na rin gawin sa digital phone mo. You know, ang tawag doon, electronic KYC. Yung ID mo, yung picture mo, i-vet na, gagawin na sa telepono yun. May mga bangko, may mga electronic money issuers tayo na ginagawa na yun yan. Pati na rin yung pagka-deposito ng cheque. Kung binigyan ka ng cheque, hindi mo na kailangan pumunta sa bangko. Hindi mo na kailangan pumila. Kukunan mo na lang ng litrato yung cheque. Pagkatapos i-upload, po-process, good as deposited na yun. Diba? Kaya napadali yung buhay natin. Ang marami ng solusyon na ginawa ang through technology that's made our lives a lot easier now, particularly when transacting, particularly when transferring payments. You know, ipapakita ko lang dito sa isang slide na to. Ito, makikita nyo, iba-ibang bangko. Doon sa iba-ibang bangko, mayroong mga iba-ibang tao, kliyente. So, pag kliyente ka nung isang bangko na yan, madali ka makapag-electronically transfer. Doon lang sa bank app mo, sasabihin mo, ito yung account na gusto kong paglilipatan, malilipat na kaagad. Lahat yan available na doon sa mga mobile applications at sa internet banking facility ng mga bangko. Kaya lang, nung nangyayari ito, nung nagagawa tayo ng mga digital payment, maraming nagtatanong, paano kung nandun ako sa bank B at saka yung magbabayad sa akin nasa bank A? Paano ako magbabayad yan? As it is nung dati, pwede lang mag-electronic transfer kung pare-pareho kami doon sa isang bangko eh. May mga concern kami mga naririnig dati na etong business na to gusto tumanggap ng payments, kailang yung nagbabayad sa kanya nasa ibang bangko, hindi katulad nung hindi na sa bangko niya. Ang solusyon na ginagawa dati is that hindi, magbubukas ako ng maraming account sa isang bangko na to, sa isang bangko na to, para lahat ng kliyente ko na gusto magbayad sa akin, pwede magbayad na yun. Hindi napaka-inefficient nun. Hindi you have to maintain so many accounts just to be able to facilitate yung payment. Ang tawag namin dun yung closed loop payment system. Closed loop because hindi nakakapag-usap yung, let's say, dito sa example na to, yung bank A, yung bank B at yung bank C. Hindi nakakapag-ugnayan yung kliyente dun sa bank A, dun sa kliyente sa bank B at vice versa. Kaya namin binuwag yan. Gumawa kami ng bagong interoperable framework. Doon sa interoperable framework na yan, nakakapag-transfer ka na, nakakapagbayad na yung mga kliyente ng ibang bangko doon sa iyo diretso kung kahit na iba pa yung bangko mo. 'Di ba? Yung mga dating mga merchants or mga suppliers na nagbabayaran, hindi na kailangan mag-maintain ng maraming account sa iba-ibang bangko para lang ma-facilitate yung payment. Yung tawag ho namin dyan yung National Retail Payment System Framework. It espouses on the use of a single account to be able to do all your transactions. So, sort of saying, kung may in-order ho ako sa inyo na business ka, para ako ba't nandun ako sa bank A at ikaw na sa bank B, ang kailangan ko lang para mabayaran ka yung account number mo. At saka syempre, yung pangalan mo. Kaya lang, pag pinoses yung bayad, ang importante yung account number. At saka kung kaninong bangko ka. Kahit na mag-ibang bangko tayo. Lahat yun, magagawa, umuulan man, gabi man, hapon man, may holiday man, or wala. Doon lang sa telepono ko, magagawa ko na yun. Kung wala akong telepono at nawala yung mobile app na yun, dito sa computer ko, basta nakaka-internet banking ako.
Yun ang ginhawa nitong National Retail Payment System. One account to be able to address all your transactions, your bank transfer transactions and payments. Kailang i-detalye ko lang, itong National Retail Payment System may dalawang plataforma. Ang tawag dun sa isang plataforma, dalawa yan, isa PesoNet, isa InstaPay. May fundamental na kaibahan yung dalawa, di ba? Uunahan ko muna ho dun sa PesoNet. Yung PesoNet kasi, yun yung parang ginawang electronic na cheque. So in the sense, di ba, pag nag-cheque, nagsulat kayo ng cheque, kailangan within a certain day, na-deposito na para mag-clear within the same day, para ma-deposit dun sa account nyo the next day. Dito sa PesoNet, parang ganun rin yan. Kaya lang, ano yan? Electronic. In the sense that walang limit yan, matataas na balansyado, pwede kang mag-transact ng above 50,000 or whatever that amount is. Kaya lang, kailangan nakapag-transact ka before yung cut-off period. Diba? And normally, ang mga cut-off period yan is around 1 to 3 p.m. depending sa practice ng banko. Pagkatapos nun, pag na-execute mo na yung transaction na yun, mapupunta na dun sa pagbabayaran nyo before the end of the day. Actually, ano yan, by 9 p.m. By 9 p.m., dapat nakakredit na doon sa beneficiary's account. So, sort of saying, kunwari, may nag-order sa inyo ng malaking pagbabayaran. Di ba? Nag-PesoNet siya. Ginawa niya yun ng alas 3 nung hapon before cut-off. Darating yun sa account nyo by 9 p.m., 9 to 10 p.m. At saka may confirmation advice yun. Yung nagbayad, mabibigyan ng confirmation advice na tumuloy na yung transaction para yung nagbayad, maibigay rin doon sa inyo. Mapakita rin sa inyo. Either i-attach yan through email or pwede rin ibigay through mobile. Napakadali, napaka-straightforward. Di ba? Etong isang plataforma naman ay sinasabi natin InstaPay. Kaya InstaPay yan is because instant, very close to real time. Pag i-clinic ko dito sa akin mobile, nag-transact ako na yun. Kailangan kitang bayaran because sa ibang bangko ka at saka ako nasa ibang bangko, kailangan kitang bayaran ka agad. Ang kailangan ko lang, dapat it's within 50,000 pesos. Pag in-execute ko at sinend, within seconds, milliseconds, meron na akong sagot na sinasabi na credit na, nabawasan na yung account ko, na credit na sa pagpupuntahan ng beneficiary account. Now, pag nakuha ko yun, mapapadala ko dun sa iyo. Mapapadala ko either through text, mapapadala ko yung proof para makita mo na bayad na. On your end, yung naka-receive naman mo, kung ikaw yung beneficiary, you can check online dun sa account mo. Pumasok na ba yung bayad na sinasabi sa akin? Makikita mo rin lahat yan through your phone kung may mobile account ka. Kaya napakadali. At saka itong InstaPay, available yan all year round, 24/7. Bagyo mang humahagupit, araw mang saksakan ng init, dire-diretso yan. Diba? Walang paltos yan. No? Ito ho ang gamit natin, alternative to cash. Itong nung nag-umpisa yung ECQ, ito ang daming gumamit yan eh. Lalo na yung mga deliveries, lalo na pag mga online orders, di ba? Because ito yung mga fast-moving eh. Fast-moving at saka maliliit na value. Mabilis ang paglipatan. Di ba? At saka nung kailan ba yun? Yung pag nagpapadala ng pera doon sa probinsya, basta ba yung papadalaan ko may account either sa bangko or sa EMI issuer. Napadala ka agad. Ang bilis. Di ba? Lalo na kung wala pa siyang account at naka-onboard digitally, nakapagbukas ng account yung pagbibigyan digitally, ang daling mag-transmit ng pera. Ipakita ko lang sa inyo para maliwanag, no? May itong statistics na to ever since nag-umpisa itong InstaPay at PesoNet. Ang InstaPay kasi nag-umpisa lang yan noong April 2018. Biro mo, since April 2018, wala pa siyang, tama, 2 taon pa lang. Ganun ang karaming gumagamit. Ganun ang karaming fund transfer. Ganun ang kalakas ang confidence sa paggamit ng release na yan, ng tawag na InstaPay. Doon rin sa PesoNet, nung nag-umpisa noong November 2017, ang laki na rin ng inakyat.
Kaya marami nang gumagamit, marami nang tumatanggap niyan, marami ng institution na nagka-capitalize nitong sa electronic payments na yan. I just want to further just show nung kustrinak rin namin nung ECQ, nung 45 days after ECQ at 45 days prior to ECQ, kung talaga bang maraming gumamit. Ito, pinapakita nga, there's substantive growth of close to 20% in volume as to 25% in value. Pag tinignan natin yung combined PesoNet at InstaPay, pre-ECQ and while under ECQ. Kaya it's a big benefit. Lalo na pag mayroon na kayong bank account or mayroon na kayong EMI account that can facilitate itong pagbabayad at transfer of funds. Ito yung tinatawag naming national QR code, no? I mean, parang ano rin yan, parang I'm sure you're familiar with that. Yung mga tao, yung QR na yan, because right now kasi may mga QR na ginagamit na. Kailan yung QR na ginagamit na, hindi pa interoperable. Katulad yung sinabi ko kanina, gumawa tayo ng national standard na QRPH para yung mga lahat ng mga gumagamit ng proprietary QR magko-convert to this new national standard para makakapag-interoperate sila. Diba? Ang dali nitong QR because all you have to do is scan mo lang yung QR nung pagbabayaran mo. Nasa likod ng QR na yun, yung mga bank account at saka yung details niya. Makaka-remit ka na kagad. Kasi normally, di ba, ang sabi ko kanina, to be able to make a digital transaction and transfer, ang pinakakailangan malaman is that ano yung bangko nung pagdadala ko ng pera. At saka ano yung account number nung taong papadala ko ng pera. Lahat ng detalye na yan, para hindi mo na mabigay, para hindi na kailangan ma-encode, hindi na kailangan isulat, nandun lahat sa QR yan. Kaya yun lang ang sinascan at saka i-transmit na kaagad. Yeah. Just to give you an idea, itong QR is being launched in phases. Nauna ho dun sa mga P2P transfers, meaning dito sa mga pag nag-transfer ako ng pera to somebody else, to another person, nagagamit na ho yan. Na-launch yan noong November 2019. May mga institusyon na gumagamit na yan at dumadami pa hanggang na yun. Pagdating naman dun sa P2M, meaning pagbabayad dun sa merchant, inaayos namin yung framework. Dapat yan na-launch na yan by October 2020 or within the early part of 2020, fourth quarter of 2020. Nga pala, may hindi lang ako nabanggit kanina pagdating natin dito sa payments, 'di ba? Dito sa InstaPay at PesoNet. Because ano yan in effect nagta-transfer ka ng payment. Nag-execute ka nung sending ng payment. Yung InstaPay at PesoNet may katumbas ho na sending fee yan. Ang nagbabari yan per institution. It's a minimal cost to transfer a fee. But may mga iba-ibang institution na hindi ho nagcha-charge ng transfer fee. Dito ho sa ating ginagawang PesoNet at InstaPay, ang nagbabayad ho ng fee niyan para mag-send yung sender. Para yung beneficiary, yung binabayaran, buo ang natatanggap yung pera, walang kantas. Yeah. Ganun ho yung patakaran dyan sa PesoNet at InstaPay. And mabuti nga ho na yun, under ECQ, lahat ho nung mga institusyon na tumatanggap o yung mga financial institutions, mga partners natin na nagro-roll out itong PesoNet at InstaPay, tinigil ho yung kanilang mga fees para libre lahat ng mga pag-transfer ng payment. Doon may mga ibang institusyon, dati pa, libre na. Yeah. Sana ituloy nila yan para maginhawa lahat. Yeah. I just want to stress on one thing, diba? Because when nga pala, ito pa pala yung mga iba-ibang programa na ginagawa dun sa InstaPay at PesoNet na pwede nyo gawin online. Ito na rin pagbabayad ng taxes nyo, pwede na rin online, ginagamit ang PesoNet. DTI rin, pwede na rin. May naka-online na rin yan sa PesoNet.
at saka ibang mga government institutions na para pag nagbayad, hindi na kayo kailangan magpila pa for mga registration fees, licenses, for these government instrumentalities. Dumadami pa ho yung listahan na yan. Mas kaka-launch pa lang yan noong November 2019. For now, I think there are close to 60 government institutions, including local government units, kaya dumadami pa rin yan. Ito namang isa, ang tawag ho namin yung direct debit. Yan ho ay another framework na inaayos yung sistema nung paano gagawin yan. Ito hong direct debit normally applicable yan dun sa mga payments na regular. Let's say for insurance, babayad ako ng insurance, may premium ako na every time pare-pareho ang presyo para hindi ko na abalahan every time na kailangan kong every month or every quarter, every semester magbayad, i-authorize ko na lang yung account ng insurance company ko para humugot ng pera doon sa account ko. Following a schedule and following electronic means. Yung framework na yan, inaayos natin para by the first half or early 2021, in place na yan na pwede nang gamitin sa PesoNet or InstaPay. Alam nyo, I hope you don't mind, na-excite ako pag pinag-uusapan ko to, kaya medyo yung boses ko nawawala, kaya kung medyo nawawala, please bear with me. You know, just a few slides on, because when we talk about, electronic and digital transfers, kailangan maingat rin tayo. Diba? Kasi may kasabihan nga, ito, tawag namin, protect your jewels. Kasi diba, as it is right now, kahit hindi naman digital, kahit na electronic, kahit hindi electronic, pag may mga, let's say, tumitimbre sa bahay, may telepono, may tumatawag sa telepono, gusto natin malaman, sino ba itong taong tumatawag sa akin? Sino ba itong tumitimbre sa aking, pinto? Sisilip ako na yun kung kilala ko ba itong tao na to o hindi ko ba kilala. Ano kayang kailangan itong tao na to? Kaya pag may mga nagtatanong ng mga impormasyon ng hindi naman dapat tinatanong, magtataka ka rin. Ganun rin yan pagdating sa digital at saka sa electronic transfer. Kailangan sinusuri rin natin. Kailangan maiingat rin yung mga tao pag nagta-transfer. Lalo na pag gumagawa kayo ng mga access rights, ng mga passwords nyo, dapat yung mga password na ginagawa, dapat hindi sineshare yan dun sa iba. Dapat pinapalitan yan every so often. Dapat hindi naman password na birthday ko na ang daming may alam, or birthday mo na maraming may alam, anniversary mo na may maraming alam. Kailangan may mga permutations ka rin. At saka, kailangan natin alalanin that yung mga supervised institutions, itong mga bangko that have these facilities, at saka yung mga electronic provider that have these electronic facilities, never will they call you to ask for your access rights nor your password. Hindi nila gagawin yan. Because that is private to you. Diba? Pag ginawa yan, medyo mag-suspect na ang tao. Diba? Kailangan na, one way or the other, to already communicate with your financial institution. Bakit? To confirm kung sila ba talaga ang tumatawag, sila ba ang humihingi nitong mga security rights ko at access rights. Yun ang sinasabi nating protect your jewels. Kasi yun yung identity mo . Yung identity mo, kailangan yung security right mo, hindi mo sinashare with anyone. Yung proprietary sa iyo yun. Kaya kailangan rin, when we do our online transactions, maingat rin tayo. At saka kasama rin dito sa online transactions, kailangan yung mga consumers natin protektado. Yung mga kliyente ng mga bangko protektado. Kaya mayroon rin tayo mga consumer assistance desks sa BSP na pwedeng pagtawagan in case may mga concern. But normally, dapat ang nagpo-frontline yan, kung may unang concern for a transaction, tawagan niyo yung bangko niyo. Tawagan niyo yung bangko niyo at saka i-raise yung concern. At pwede na rin kung let's say hindi sumasagot yung bangko, doon kayo mag-report rin sa amin. Kasi pag nag-report kayo sa amin, dito through our consumer affairs, tatanungin rin namin yung mga institusyon, yung bangko, yung EMI, o ano nangyari dito? Bakit ganyan yan? Nasagot na ba to? Nasagot na ba yan?
ano na bang resolution na ginawa. Kasi kailangan protektado yung mga consumers natin eh. Tsaka yung mga businesses na gumagamit nitong mga digital means of transacting. Ito lang, yung doon sa kanan nakikita nyo ba yung BSP chatbot na yan? Yan ang tawag namin si Bob. I-launch yan sa June. Tapos gagamit na rin kami ng artificial intelligence to be able to accept all these kinds of consumer concerns para mapabilis yung pagka-profile ng mga complaints. At mabilis rin, kung may complaint man, mai-refer doon sa bangko at saka papasok na rin yan sa aming statistics para rin nalalaman, ano bang mga klaseng mga concern ang medyo lumalawak na yun. At pag lumawak na yun, anong mga policy changes na kailangan namin gawin para lang to make sure na protektado ang ating mga customers at mga consumers, saka yung mga businesses na gumagamit itong ating mga digital platform. And lastly, itong ginagawa natin na yun. Itong programa ng DTI, malaking tulong ito in increasing digital literacy, in increasing the awareness. Kailangan rin natin masagot kung may mga tanong man about on how we're using these digital platforms. Kasi nandiyan na eh. Nandiyan na yung mga produkto, nandiyan na yung mga serbisyo na ginagawa ng ating financial mga supervised entities. So pwede nang gamitin. So the more programs that we have like this, the better. You know, it increases awareness of everyone. And maybe, lastly, I just want to emphasize, alam nyo, when we talk about digital finance, digital banking, or the delivery of financial services in digital and electronic means, lahat yan is sinusuri ng BSP. Because these institutions na gumagawa ng ganyang mga serbisyo fall under the supervision of the BSP. Kaya ang bangko niyan at saka ang financial institution na nag-o-offer ng mga electronic money products or any kind of delivery of financial services that entail a deposit account, mag-a-apply ho sa amin yan. Susuriin ho namin na mahusay yan. Alamin namin kung may tama ba silang infrastructure to be able to service yung mga kliyente nila. Mayroon bang mga security measures na in place para to ensure yung stability at yung safety ng transaction? Mayroon bang mga customer redress mechanism present to make sure that kung may mga concern yung mga customers na-address kaagad? Yung mga yan, linilisensya. Kaya to make sure and to find out whether or not you are dealing with an institution that is licensed, nasa website ho namin yan. Doon nyo ma-check kung talagang legit ba itong operations nung institution that you're dealing with. At saka kung kaya ng institution that you're dealing with, ibigay yung serbisyo na pinapromise nila. Dahil lisensyado ho yan, linilisensya namin, at sinusuri ho namin, ini-examine ho namin yan. Now, kung hindi lisensyado o hindi rehistro, ay ibang usapan ho yun. Do not deal with them. I was talking a lot and I'm going on and on. I just want to finish with a quote that I just gave earlier. At this point in time, to remain relevant and to stay important in your business and to be able to last, you have to transform. Digital, I keep on saying, has to be in your DNA. Diba? You have to nail it, adapt to it, embark on it. Yung NAE na sa puso ko yan. Yan yung mantra namin. To go digital at this point in time. And there's no other time to go digital but now.